So good morning, class. Good morning, Mr. Gavito. Okay, we take your seat. Thank you, sir. So for today's topic, I want you to make an HTML. So may nakakaalam ba kung ano ang HTML? Yes. So gusto ko na pumunta tayo ngayon sa computer room. Get your things ready and we will go to the computer room. Hi, sir. Hi, sir. Thank you, sir. For today's topic, gusto ko na gumawa kayo ng HTML. Hindi yan, madali lang yan. So first step. Ala, parang ang hirap naman. Okay class, last 30 seconds na lang. Sir, wait lang. Sa loob para gawin. Dating gawin, alam mo na. Okay, let's continue tomorrow. Let's dismiss. Tara, let's go. Later na sis, I have something important to do. Dun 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 dun. Next day. Okay class, I will give you 5 minutes to prepare your presentations. Wait lang, nawawala yung ginawa kong file. Baka naman nakalimutan mo lang, hanapin mo dyan. Wala talaga eh, kaganina pa ako nagawa. Hanapin mo lang, baka nandyan lang yan eh. Asan ba yun? Wala rin dito sa akin. Sir, Yes, Miss Agnes. alam mo kung wala kang ginawang presentation, mas better na sabihin mo na lang kay sir. Hindi yung ganun pang alibay dyan. Sir, nawawala po talaga eh. May gawa po ako. At bakit naman nawawala yung presentation mo? Sir, hindi ko po alam. Okay, Perez, you got 0 on this activity. Let me see your presentation. Miss Ople is reading her presentation. Next, Miss Horserada. Miss Horserada for her presentation. Now, Miss Agnes, can you present your presentation? This is my presentation, how to make a good decision. Making choice and decision are a part of life. Can good decision really help to us? Simply, but the way life for us. Oo ko ba eh, parang oo nga eh. Parang kinopen na lang galing sa akin. Ba't mo galing sa kanya? Hindi ko ba nito? Thank you. Very good, Miss Agnes. Very. After presentation, Miss Ople and Horserada talk about Miss Onyas. Hindi ka ba nagtataka? What do you mean? Magtataas ng mga scores niya sa mga assignment, lalo-lalo na sa research. I think kinaka-copyright niya lang lahat. So guys, for today, i-announce ko na kung sino yung magiging top 1 natin for the first semester. Parang hindi naman. Oo nga, baka ikaw na yun. Oo nga, di ba? So guys, our top 1 for this first semester is no other than Miss Anya. What? You can run it up. Swami ah. Laki pa ng ano ah. Go sis, I'm so proud of you. So, nastikada. Yun naman yun. Yan, Nastikada. Hindi yun deserve. Tama. Guys, so this is our last semester for this month.
So I want you to present your thesis paper. Anyone? Yes, Miss Onyas. Parang may mali na talaga sa gawa yan. Ako, be, mali-mali na talaga, be. Matagal na. I don't think kung tama talaga yung mga pinagagagawa niya. Mukha kasing kinopya niya lang sa akin. What do you mean? May Andito pruweba yung- ka? Alam niyo ba, na lahat ng gawa ni Onyas, copyright lang lahat. Simula pa nung una. Is My that God! true, Onyas? Nakakahiya yun, be. Aso na yung pinagmamalaki mo? Nagawa mo? Enough. Is that true, Onyas? Na lahat ng pinapasa mo na research ay copyright lang? Onyas, I'm talking to you. Is that true? Nakakahiya. Magaling. Answer me. Totoo ba? Totoo ba to? Yung nasa papeles na to? Di ka pa nahiya sa sarili. Oh my God! Cheater! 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 After 10 years. Ang ba gusto nyo na-build yung product namin, mga cosmetics. Ay, ganun ba? Paano ba yan? Long lasting po siya, di po siya basta-basta manatanggal. Ito. Dahil mo. Ay, nandito na po ako. Okay, sige po. Ay, ma'am, baka gusto nyo mag-avail. Pwedeng patingin lahat. Sure. So, may napili niyo po ba kayo? Ito, mas maganda ito para sa akin. Mas bagay na. Oo. Ganda rin naman. Product na namin. Ma'am, good morning! Ano nang balita? Ma'am, confirm po. Nagagalap po natin yung solid yung product namin. Ito may nakuha akong evidence, oh. Sabi na nga ba eh, simulat sa pool, gaya-gaya talaga yung Miss Onyas na yan. Miss Attorney Arcelada, now! Yes, ma'am. Right now. Sino po yun? Miss, where is your manager? Bakit po, ma'am? Anong problema? I need to talk to her right now! Wait lang, ma'am. Tawagan ko lang. Sige, papunta na ako dyan. Hintayin niyo ako. What's going on here? Mama, buti pa nandito na po kayo. Sila ba yung nagre-reklamo sa And who the heck you are? Sino ba tong mga to? At anong nare-reklamo sa produkto ko? Attorney of Miss Andeng. Andeng? Yung classmate ko dati na itchusera at inggitera sa akin? Bakit? Anong nare-reklamo niyo sa produkto ko? Here's the evidence. Oh my God, sis! Is that true? Hindi totoo to. Hindi totoo to. Ipakita niyo sa akin yung boss Andeng yun. Ngayon na! Pakita niyo! Well. Onyas the cheater. Oh, here is my client, Miss Andeng. Go, ma'am. Andeng? Ito? Itong hinaharap niyo sa akin. Anong nare-reklamo mo sa produkto ko? Produkto ko to, hindi to sa... Yeah, that's true. Hindi ko kinaya to. Inaya mo to kasi dati pa, copyright ka na talaga. Hindi ako copyright. Hindi ako copyright.
Ma'am, pinarito po namin kayo sa kaso. Legal, infraction, and copyright. No, this is not gonna be happen. Tawagan nila, sorry ka niyo, pwede mo ka lang! Bitawan niyo! Bitawan niyo! Wait! Pwede mo ka lang! Gaganti ako sa inyo! Hindi niyo pwedeng gawin sa akin to! Magbabayad kayo! Magbabayad kayo! Go! Wala yun. Parang ano ka lang. Ang hinahanap ko. Wait lang, wala yun. Go! Ryan, ano ba yan? I will give you 5 minutes. Sinabi. Go!